few moments later. Ito yung mga ingredients. Carrot, hipon, bawang, sibuyas, Chinese cabbage, celery, chicharo, squibble, magic sarap, paminta, toyo, mantika. Gagamit tayo ng tubig. Isang tayo. At 500 grams na bihon. Binabad ko na para pinalalambot ko na lang. Tayo mantika. Tayo bawang. Sibuyas. Sa tubig. Mga 3 cups.
my God! Wow! Kain na po tayo.